Hi mga moms! Good morning! Ay, good morning po. Talaga? So, kung DIY day, may free. Okay. Ibig sabihin, everyday okay. Char. Okay, so for today's video, nandito tayo ngayon sa DIY. No? Kasi, di ba, syempre, mostly kapag, hindi naman talaga mostly, actually, mas masarap. Di ba? Masarap sa pakiramdam. Especially sa mga moms out there, I know na mag-a-agree din kayo, no? Kapag may mga pagbago yung bahay ninyo, o bago yung ayos, no? Para ang sarap bilhan ng ganitong gamit, ito yung ilagay natin, ganito, ganyan, no? Ito yung i-display natin. So, masaya, masarap sa feeling yung ganun. Kaya ngayon, since nalalapit na yung kanilang house blessing, so may pa-house warming gift tayo para kay Simple Amore at paring Neil. And syempre kay Bibi Niknik. So, maghahanap tayo ngayon dito sa DIY nung pwede nating ibigay para sa kanila. Pwedeng doorknob kaya, no? So, syempre marami naman na sila yung mga glass, mga kubyertos and everything. So, tingin tayo ng pwede nating naibigay para sa ating kaibigan, sa ating kasamahan. Maghanap na rin ako ng mga ano pala, yung mga ganito kasi magiging lagayan nung aking mga silog, yung mga short order. So, mag-ano tayo ng mga storage box para na sa ganon, mabilis na niyang nakalagay, nakaset up. Ikaw, moms, comment down below. Kapag mayroon kang ganon, you have your bagong bahay, you have your ano yung gusto mong ano yung gusto mong bago na ilagay sa bahay ninyo. Kasi ako nag-iisip pa rin ako kung anong pwede ko ibigay kay Ivy at saka kay Neil. Pero ito, ano to? Medyo malaki na. Kasi, dito ba, magiging lagayan nung ating mga paninda. I guess okay na to. Yung ganitong storage box. Pero kasi pag ito, kaunting ano lang, masisira agad yung takip. Kasi disposable lang siya. So, hanap ako ng ano, yung magandang, parang ganito. Ito, oh. Kasi ito makapal. Kaya masyadong maliit. Parang kukulangin ito. So, titingin tayo. Para yung ano natin, yung mga paninda natin nakalagay na sa storage. So, mabilis na siya makukuha. Wala na siya sa pack. Let's go. Okay, so dito na tayo. Titingin naman sa mga outlet dito. Yan, sa mga lamok. Ilaw. Ito. Wow, oo nga. Diba? Ang ganda rin. So, let's see. Anong magandang design na relo ang pwede natin ibigay. Parang maganda rin. Ito. Naka-sale ba tong relo? Ay, yung wall clock? Okay ito, moms, no? O, ito. Ano kaya? Okay din ko. Kaya lang maliit lang yung ano niya. Diba? So, ay, ang cute nito. Sa kitchen. Okay, magpupusahan dito ni Simple Amore. Bahala na kung ano mapili natin. Ayan na. Nandito na tayo sa bahay nila Diva and Simple Amore. Ayo! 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 Ay! Hi, Pards! Pards, magsusulisit lang, Pards. Ang ganda naman ng gate, social. Sliding ni. Bukas ba to? Ay. Akala ko nakalak. Hi! Ito na po yung bahay nila Simple Amore. Nag-concert ka, Pards. Asa sila? Ay, ikaw pala. Sa kabila? Ayan, ginagawa pa rin. Aya!
Ayan, oh, simentado na rin dito. Oh, di ba? So, siya. Yaman! Pak! Asan si Mars? Mars, di ba? Ako tama-tama, di pa ako nag-almusal. Makikika. Hi, Nick! Ninang, uy! Bless nung nang. Ninang, uy! May sakit? Bless nung nang. Bless nung nang, dali. Good job! Asan si Mami at Daddy? Ah, Madam. Kamusta ka na? Kamusta ka naman, Madam? Ha? Nag-general cleaning ka pala? Char lang, Mother. May lalaki sa ilalim. Nakita ko. Or nasa cabinet. May bantay ka pala. Ay, taray! General cleaning ka? Ha? Change lang Ng beddings? O, kasi baka marami na ring talsik. Kaya kailangan na makapalitan yung mga ganyan eh. Social talaga ni Odiva. Kasi, ayan na po. gamit. Inano ko lang yung mga gamit. Oo, nilinisan niya na. At parang dito na kayo magbabasa. So may tubig dito. Gaga aquarium yan. Gagawin mo aquarium. Social. Tapos yung kanyang yung kanilang mga kaldero kasi nga magkakatay kayo ng 5 baboy so kailangan niyan. 6. 6. Graduation kasi 2. So, Tapos blessing sabay na. hindi, iba yung blessing. Tas celebration kasi may jowa na rin ako. So, usahan eh. May pagkapilingon talaga yung friend ko, no? Akala Akala, mo tano, di ba, mong gana? oo, correct. Yung nga isabi ko, wow. Di ba? Mas, Volleyball. So, hindi, tsaka yung pagtatakbuhan ni Nick, maayos na may motor patag. nga siya, di ba, yung regalo pinaka. Ang cute, ang ganda. Tapos itong yung baba na lang ipapalitada. Finishing para mas makinis, maganda siya tignan. Yan. Di ba? Ayan na si Mars, fresh! Fresh from the bag. Fresh, hindi pa nakasuklay. Ha? Oh. Kasi nga, iba talaga kapag fresh. So, ito na yung kanilang house. Social gate. Alam mo, social gate. Ganda. Oo, ang ganda. Parang feeling ko, lalagyan mo ng lining ng gold. Gold plated. Ay, pasok tayo! Hala, let's go! Well! Andito na tayo sa bahay. Bahay nila Mars. So, hi Mars! Oh, bago tayo mag-tour, ayan yung ilaw nyo na nabili. Yan yung pang sa ceiling nyo. Oo, ito. Ito na pandagdag para sa bahay niya. Ang housewarming. Ang housewarming lang, kayo naman. Wala sa feeling ko mag-match lang siya sa tiles and sa dingding. Doon namin yan nilagay. Ewan ko, kasi kay Mia yan din yung inano ko noon. Nagbigay rin ako ng relos. Well, of course, importante ng oras. Yes, oras talaga matante. For us, Meron pa! battery. Baka kasama ng battery yan ha, para hindi na malobat. Thank you, Mars. Ang ganda. Yeah. Before anything else, congratulations sa inyo. O, di ba, match sa tiles. Congratulations sa inyong bahay. Unti-unti na lang, ha? So, ako nga may damage, oh. Ayan. Hindi na namin ito ikabit. Oh, speaking of time, ilang oras na lang, ilang araw na lang ba simula na ng inyong house blessing? Do you have any plans na? Yes, by next month. Next month na. Tayo. Ay! May isa lang lechon, okay naman yan. Diba? Tara. Isang pamilya na lechon. Oo, isang pamilya lang. Pang isang pamilya. Oo, kasi mamaya maglilinis ako ni dito. Okay. So, para pwede na makapaglipat ng paunti-unti. Wala pa pala diyang pintuan. Yan na lang kasi yung kulang. Tapos itong sa ceiling ninyo, Oo. Meron ng pero kulang no. Wala pang pabayad ng neighbor. Dikit. Tapos kulang pa. Meron pa kasi kailangan bilhin dyan sa frame niya. Tapos kulang pa yung PVC panel na binili namin. Wall panel. not sure. Kulang pa lang 5. Ang design mo. Tapos wala na dyan yung I design. told ya. My gosh. Hindi, yan ang problema namin kung saan namin yun hanapin. Yung 5. Kaya, what if dito iba na lang yan? Plain na lang siya. Pwede. Sa Dyan na part. or yung sa kitchen, ang ibahin mo. Hindi, wala na kasi yan. Hindi na yan Plain lang siya. Dito lang.
Ayan. Oy, gawa ka na lang ng ibang color na lining. Ayan. Oh, ganun na lining. Pwede, sa, kumbaga yung ano, sa, Oh, sa plain. gitna. Sa gitna. Dyan. Oo, tapos yung gitna, yung parang lining niya. Oh, yun na lang. Yun na maiiba. Suggestion lang naman. Tingnan nyo rin kung ano. Oh, kasi kulang eh. Wala na. Wala na. Oo, kung maiiba. Mm-mm. Ayan guys, so... Halika, tingnan na Kayo natin. dito. Ito, bago pa lang nila akong ginawa. Oo. Ngayon pa lang to. Anong plano dito? Lagay mo ng Insulation insulation foam. foam. Oo, kasi lalo na kapag nagluluto kasi. Oo, di ba? So, Para hindi ganun kainit. Totoo. sa labas lang naman kami magluto. Sa labas ang lutuan. Mismo. Tapos ito na yung inyong kitchen. Oh, ang ganda ng tiles. I love the tiles. Really? I love the color. Ay, gusto ni Nick dyan magtambay. Diyan na daw siya maglalaro. Malamig. Sabi niya pagpasok niya dyan, wow! Ang lamig, ang laki. Amazing. diba? Inglesero na si Nick Nick. Oo. Sa taas, kamusta na? taas. Halika pa silip tayo. Punta ka. Tama Eh, tayo. ano, taga. Ano yun? Ito, meron kaming switch. Ha? Ano ba? Sa ilaw. Para sa... Wala naman. Bakit? Ay, kinuha pala yung ilaw. Wala pang ilaw. Oh. Kasi wala pang ilaw. Wala pa. Ilaw, wala. Isang prank. Ito. Pipinturahan na lang yan. Yes. Yan dito sa taas, okay na. Ayun. Pwede na dito. Uy, lumamig. Hindi masyadong mainit. Oo, lumamig siya. Ang bongga. Katuwang sa paggawa pala, andyan din yung father ni Pards. Oo. Ayun. Kasi Tapos- ayun na yung insulation, ikabit na rin. Ayan, dito tayo sa terrace guys. Meron na siyang pintura. Yes. So sabi nila mama, black lang daw. Black daw Sana. bagay. Pero since white na yung na pintura, enjoy na lang muna natin tong white. Oo. Next year, black naman. Oo, diba? So every year, iba-iba. Oo, ganun. Ganun. Oo, tarin. Meron pala kayong katapatan din na nagpapagawa Yes. ng bahay. May nga na. And, Diba? So ang hangin dito guys. ang lamig siya in fairness. Ang ganda. Yung plano namin dito, lagyan talaga siya ng canopy para ito hindi madaling mag-fade Yes. yung Tsaka yung pag Pero nabasa. soon after 5 months. Oo. Siguro, pag-ipunan na lang ulit. Oo. Tapos dito, for the meantime, ganito lang muna siya. Pero if merong tira doon na mga tiles, pwede namin dito ilagay. Idagdag. Ayan, itong ano, parang nabitin. Oo. Yan nga. Lagyan namin na niya ng mga plants. Yeah. Kasi, Para mas... hindi, ito. Hindi niya na siya maisagad. Hindi na namin siya. Ito. Nabitin. Parang nabitin yung ano. Okay lang yan. Anyway, okay na din naman. Okay Tapos ito, ano pong nagiging daanan nila? Pinaanuhan, pinatambakan. Kasi, Yung tubig, papasok. sila mismo yung mga kapitbahay. Sila. Tapos, tsaka sa sementohan. Oo, sila na dyan. Yung, sobra kasi yung lupa dito pag ano niya. Ahukay. Oo, kaya dyan na nilagay. Okay lang daw naman. Siguro gagawa nila yan ng semento din siguro. Oh, kasi yung daan, para at least, maganda rin yung lalakaran pagpasok. Di ba? Kasi kapag baka ma-stuck ka ng tubig yung lupa. Ang ganda ng Mars. Bongga, ready na rin. Yes. Pati yung dito sa ceiling nyo, sabay-sabay na. Tinanggal nila pala. Kasi meron to nakalagay na yung mga maliit na parlins. Di ba? Tinanggal nila, tapos nilagay nila doon sa kusina. So for the meantime, ganito Actually, na siya. baka sakto na yung sukat nung ito hanggang doon. Yeah. Doon sa baba. Yung gagamitin yung pang ceiling. PVC rin ba? Oh, para dito sana talaga yon. Pero, hindi kasi siya pwede pag mainit. Yung gano'n na PVC. Oh, dapat nasa malamig siya. So anong gagamitin ganyan din? Ay, plywood lang. Mm. Or mari. Mari. Oo, para mas siya. Malamig na siya pero mas palalamigin pa. Oo, di ba? Ang bongga. So, eto na. All in all, Mars. Dun sa... Hanggang sa... Kasi unti na lang naman idadagdag, no? Yes. Sa gagawin. Nakakamagkano na? Running 300 plus. Eto, up and down. Lahat kasama na labor and materials. Malapit na siya mag 400k. Hala. Okay na. Okay na din pala, no? Grabe. And that is all katas ng
vlogging. Yes. Yes. Pabong. And of course, thank you to Madam Brenda. Kasi, ayan, pinahiram niya kami ng pera para dito mapatay natin tong bahay. And ano, kahit walang tubo, ang laki ng utang ko sa kanya. Wala siyang tubo. Ganyan kabait si Madam. Congrats. Sa ano lang. And then, tsaka alam naman kasi din yung worth it. Kasi alam niyang mapupunta siya sa maganda. Yes, 'di ba? diba? Yung papahiram niya sa iyo is maayos yung patutunguhan ng pera. Oo, diba? And that's okay. Ano Ayun. nangyari sa'yo, Mars, sa kamay mo? Ha? Ayan na po si Odiba. Nagpagawa si Odiba po ng swimming pool. Ayun po yung swimming pool. Grabe yung swimming pool. Wala mo isa dyan. Solo mo lang pala. Parang ang ikin ko dyan sa camera mo dahil sa damit ko. No? Ha? Hindi, sa background kasi. Oh, diba? Ikin ko. So, Kailangan ano, tisay na tisay. transfer May alamig dito, This Mars. week, transfer na kami dito. Wow. Tapos ang blessing sa ano na, Next, month. utang mo na kami ng lechon. utang. Utang na naman. Utang na napatoy. Utang mo rin. Basta meron tayong sweldo. Tsaka ako naman, hindi ako, ano ba to? Hindi naman masama ang mangutang as long as hindi mo nakakalimutan. Diba? Oo. Na at least ba, mabayaran Your siya. obligation, Correct. diba? Mabayad ka din. Mm-mm. Oh, I Diba? love it. And yung kulang na pala dito, Mars, ano, since transfer na kami, yung mga lalagyan ng damit. So, meron na kaming foam dito sa taas, yung lalagyan na talaga. May frame o sa floor lang yung kama? Gusto may namin frame. bilhan ng frame. Yung, ano bitaw? Yung ginagawang, Actually, yung built-in maganda para may cabinet din yung kama mo, hindi. Yung may drawer ba? Gusto mo frame lang. frame lang kasi, baka si Nani, ano, aakyat, mahulog. Uy, Diyos ko. Dapat dito siya sa gitna, hindi siya pwede dyan sa gilid-gilid. Yes. So dito, okay naman, safe naman siya dito eh, no? Okay naman siya dyan. At his age, okay na yung ganitong kataas. Okay lang. Safe na siya. Basta bantayan ng talaga. Tapos ito, napakaganda lang yung pintuan. For the meantime, ito lang. Parang feeling ko kasi matibay naman kasi siya, yung kahoy. Kaya nakakapanghinayang itapon or palitan. At saka parang bata ka pa lang ata. Hindi. Hindi yan. Ah. Sa tindahan to. Pero ang ganda kasi siya, matibay pa, tapos makapal. So for the meantime, okay pa rin naman na siya. Yan yung mga bagay na ano, na hindi mo mahirap palitan, Yes, basta-basta. totoo. Diba, lalo na kung maganda naman yung quality. I love it. Congrats, Mars. Thank you. Ayan. And thank you dito, Mars. So mananatili ka pag nakasandal ka. Andiyan si Ma'am Shiji. Tapos itong switch, meron kami switch itong ilaw doon sa baba. Okay. May parang double wiring. Pagka hindi na kami ano ba, pag hindi namin napatay yung ilaw sa baba, Pwede dito. hindi na kami bababa dito Okay. na lang. That's good. Bongga. Bongga. LED light yung mga ano mo? Ha? LED. Oo. Bongga rin siya kabog. Diba? Ayan ha. Mga pasilip natin sa... Ay! Yung ano mo. Diyan na. Dyan na lang. Kasi safety yan dyan. Andiyan yung mga gamit. Let's go down. Thank you sa pag-tour. Ang ganda. Yes. Unting-unti na lang. Matatapos na. Okay. So that's it mga moms. So nakita natin yung mga changes, pagbabago sa kanila dito. Nakakatuwa kasi, di ba? Yung mga sisters natin, yung ating mga friends, is talagang gumaganda rin naman yung kanilang mga, natutupad yung kanilang mga pangarap because of vlogging. So, syempre, kasama niyan, yung sipag at syaga, no? Makakamit mo, magagawa mo kung ano yung gusto mo. So, soon, abangan. Ako excited din ako na mapasimulan kahit paano pa unti-unti yung aming bahay sa Pangasinan and sa Antipolo. So ngayon may natanggap akong balita no mula sa aming asosasyon sa Antipolo na yung aming bahay is malapit ng maibigay yung title no sa akin by my name. So yun lang. Thank you so much for the blessings and na-settle ko na rin yung mga dapat bayaran sa homeowners para sa lupa namin. So everything is okay. Hinihintay na lang yung signal, yung go signal na malipat din ako doon sa mismong pwesto. Para next time, bahay ko naman na ang inyong makikita kung paano ko siya itatayo. So sana
huwag kayong magsawa na patuloy na panoorin yung aming mga videos, i-share nyo po, no, mag-comment kayo, no. Hindi man ako palaging nakakapag-reply, pero nababasa ko po yun at nakikita ko po yung mga comments ninyo. And I really appreciate it. Maganda man siya at kung minsan mayroon talagang mga hindi naman natin maiiwasin kasi may ibang opinion yung mga viewers natin. But then again, maraming salamat po sa inyo lahat. And to my Mars and Parts, ayan. And of course sa iyo ring kapatid kay Diva kasi diba, mas maganda yung compound. Tsaka iba talaga, mas masarap yung feeling kapag yung compound, tapos andun lang kayo magkakapatid, magkakalapit lang, diba? magkakatabi. Hindi malayo. Correct. So, again, thank you so much for watching mga moms. Thank you guys. God bless you.